Hello guys! Welcome back to my channel. Ang ating video ay tungkol sa bagong smartphone na Xiaomi POCO M2. Ang kanyang quick specs, features, and price dito sa Pilipinas. Sa ngayon, ang smartphone na ito ay launch pa lamang sa India ngayong September 2020 na may estimated price na 8,000 to 10,000 pesos kung sakaling lalabas na dito sa Pilipinas. At may color options na peach black, brick red, at slate blue. Para po maging updated sa ating mga bagong video, maaari lamang i-like, i-share, at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po.